guys! Welcome back to Jane on Food. Hello. Hi! So yes, gumawa kami ng isang breakfast meal. So our all-time favorite na ano ba ito? Tuyo, squid, tapos hotdog, and then ano pang meron? Hello. Yan, sunny side up na sunny side up. Tapos kani kay Ano nga ba sa Tagalog yan? For Bisaya, that is kalo-kalo or Kalo-kalo. sinangag na kanin. Sinangag na kanin. Sinangag na kanin. Yun. So, and yung eto. gagamit namin is yung sukang pinakurat. As in the shock. Yung pinakurat mo na siya ang usually yung pinaka Gusto kag halang. dili ko makaingon nga pinaka most popular nga suka diri sa Kuan, Bisaya, Mindanao. Pero muna siya ang pinaka-lami para sa ako, para sa iya hapon. Kay halang na siya and then humutsad. Nice. Ay, okay ka. Dami kay ni sausaw ang bulad ani ron. Okay, let's eat. Ah. Let's eat. Dami kay ni ba sa buntag nusus. Sayangoy ko timplag kape. Kanam doon pa katong kape sa unang Pilipinas. Dami katoy Paris ang bulad ba? Ha? Dami katoy Paris ang bulad doong Pilipinas. Nga kape? Kamit ka ng kuam. Diba? Ay, ang butang lang din namo sa kaning kalo-kalo or sinangag nga rice is ano lang, ahos, bombay, tsaka kamatis, and then parang add lang ng seasoning. And then syempre yung rice. Di mawala ang rice. This is our Mother's Day special. Yes. Celebrate sa Mother's Day. Tanan Mother's Day. Happy Mother's Day. Mama, Happy Mother's Day, Mama, Happy Mother's Day. Ayun. Ano kayo? Halos. Magpagkape, no? Gani, ano bito ko katimtag kape. Bisag ito inuwan lang. Nami jud ang in-one ani. Bisag ano. Simple lang na kape. Pantulak ba? O sa ano pa, mga snacks, soft drinks. Lamit mo siya ang Usually breakfast, kape magilamat po no, diba? kape yun. Aside sa pandesal, almusal yun usually. Diba? O choco nga. At Mga dry nga food. Yeah, pag udto is mga sinabaw, diba? Nami sinabaw. Sinabaw. Lunch time. Ano ba nga isda? May bulag eh. Alam mo ang squid no inani no? Nami good. Popular din sa Cebu guys. Mo ni ang pinaka-popular diri sa Cebu. Squid na tuyo. Medyo mahal lang. Ano yun? Pila na inani? Isa ka balot. Mga 100 kapin, di ba? 100 plus, mga 160 plus siguro siya. Ano? 160. Nakalimutan ko pila lang ka grams, pero at least ulit naman, di ba? Kay usually, pagpalit kag bulad karon mas mahal pa gani siya sa isda nga pure good nga. Dili ni mo ginaano. Pero panagsar pud ba mas lami man gyud ang squid nga bulad. Ay. Dugay-dugay man kabalik og video ba kaya medyo na busy pud mi sa isa na mo ka page. By the way guys, kung gusto mo ma-enjoy, don't forget to follow the Murabuwang. Daghan kay naay trivia and tricky question. Kung gusto mo malipay for few seconds or few minutes, try to watch. Just for laughs. Just for laughs. Pero guys, ug na may idea on somewhere ang tuon sunod. Next time, oo. Please comment your suggestion down below. And don't forget to subscribe na rin para updated ka sa mga future videos na mga ginagawa. Thank you so much for supporting guys, and see you Happy next Mother's time. Day. Happy Mother's Day. Bye. Bye-bye.